Please support my channel by clicking the subscribe button and hit the notification bell for more updates. Power! So ayan guys, ayan si Pops, natapos na natin yung motor niya. Ayan, nalagay na natin yung tail assembly ni Pops, galing pa ng Bataan, no? Okay. O yun, so yun Pops, mapingin na lang ng violent reaction. Actually, maraming salamat Pops. Ang ganda ng paggawa ng ng Pillion ko. Saka yung sa tail light ko, ganda. Ayos. Kung gusto niyo order, dito na lang tayo. Yun eh. Maraming salamat Pops. Yes, thank you. Salamat sa tiwala talaga. Babalik pa siya. Order dito, babalik pa siya dito para sa head si enhancer naman ng NK niya. O nga pala, ano to? Version 4 to. Ayan, version 4 tong ano na to. Ito, yung naka-TFT display. Ayan. Alam niyo na yung sakit. So, yun. Power. Ingat, Pops. Ingat. Bye. Ulan? Hindi naman siguro. Yun, oh. Hop. Hindi ba tama? Pogi. Mga Pops, teka, picturean kita dyan. Abante ka konti. Yan. Pops, ingat Pops, ingat.